Asa yung bilog na upuan na kunin mo na? Hindi yan bilog. Ulam na. Ay, Ma'am Melody, shout out. Ulam namin. Yung bilog. Ayun na sa labas. Kunin mo dun. Lagyan mong kalamansi to. Galit pa eh. Galit pa eh. Ganito. Nescafe Classic ang black coffee na pinakamasarap sa tapos. Sabi ni Doc, healthy eating. Sabi ni Doc, sleep early. Ano nangangagat eh? May nangangagat ako. Wala na nangangagat eh. Nalalasing na nga yung mga ipis eh. Ipis na toyo sa kulay gisado. Papa. I-push mo. Sarap mo. Imamasitas oyster sauce mo. 3 times oyster Kain tayo. ang bawat subo. Uy! Mamasitas oyster sauce. 3 times oyster sauce. Pacquiao versus Barrios. Panoorin sa July 20. Miyerkules. Pagilid ka din. Salamat sa tulong mo rin sa Monday. Nabawi ako. Wala nang atrasan. Hawag ba? Nasasabi ko. Sabihin mo sa akin yung totoo, anak ko. Lalaban kahit delikado. Patay ako para sa ano ko. Hindi ko lang kung gano'ng katalas yung pangit. Pinatay ko. Anak na pinaglalaban niya. Parang nilagang makuha niya kung hindi ang same trace na yan. Sins of the Father. 9:30 p.m. Nasa huli na ba yung kasa? Elif Meray Oscan, shout out sa iyo. Welcome to the Philippines. Salaman. Salaman. Where you from? Elif. Elif Meray. Meray. Six viewers siya. Wala daw akong alam sa noong bago at pampang dahil hindi mo nakapag-aaral. Pero itong bagong ito ang magiging dahilan kung bakit sila mawala sa munisipyo. Itong bagong ito ang makakapagbago sa lahat ng pinagdadaanan ng mga Manileo, sa lahat ng pinagdadaanan
kinakabahan! Sisiguraduhin namin na tatanggalin namin ang pulako na iyon! Ano yung pinapayag mo? Sisiguraduhin namin na wala Ginawa ang mo na ang ulam niya sa at akin. makikita ng mga tao ang ibinabayad nilang buhay. Wala na. Pagod na tayo sa lahat ng mga tao, sa mga politiko. Paulit-ulit na ako ba? Ito na ang tamang pagkakataon para magbago ang buhay natin lahat. Mga kababayan, magtulong-tulong tayo. Walang ibang aasahan kundi ang isa't isa. Kapag kami ay pinalad at kami ay nakakbo, pinapangako namin lahat sa inyo. Mula sa araw ng aming pagkakakbo ay lilinisin natin ang sinihan. Tatanggalin natin ang lahat ng mga kurat. Lilinisin natin ang lahat ng mga pasinto. Tatanggalin natin ang mga pulis na merong bisyo, ang mga pulis na nangungurakot. Lilinisin natin ang magandang kinabukasan. Ang lahat ng mga kabataan. Dapat ang lahat ng mga bata nag-aaral, naglalaro, hindi nagtatrabaho sa lansangan. Kapag kami nanalo, pinapangako sa inyo, lahat ng mga tao sa Maynila, bibigyan namin ng trabaho. Mawalang naman! Ang lahat ng mga walang trabaho, ipapatawag namin sa munisipyo. Kayo, ang gagawin namin katawan para linisin at ayusin ang buong Maynila. Tutulungan natin ang buong sangay ng gobyerno. Itataas natin ang antas ng mga paaralan. Ibigyan natin tulong ang mga ospital para matutukan ang mga kalusugan. Hindi ako nandito para mangako sa inyong lahat. Nandito ako dahil para tulungan kayo. Sawa na tayo sa mga tao na laging napataho. Umakit yung baliw sa taas. Umakit yung baliw sa taas. Galing? Pinapanood. Ano ba yan? Ibigay ko sa iyo ang karangalan. Siguraduhin mo ito na ang buong gabi. Ang tao kinabubuhayan. Kapag ako nanalo, lahat ng mga ginawa ng mga gerero, pagtutulong-tulungan natin ayusin. Lilinisin natin at aayusin natin ang buong Maynila. Dadalawang isip ka pa ba? Kayo! Ang aking mga katulong! Kayo! Ang aking magiging sandigan!
Hoy, usap mo yan. Ang mga boses ninyo at ang inyong mga kalagayan ang aking magiging sandata upang ipaglaban ko ang karapatan ng lahat ng tao sa Maynila! Nasalita na ba yung babae? Ano? Yung babae, yung ano, nakakitang pinatay si Daddy. Andrea? No one's immune to hair color. Ano yun? Andrea Berlantes yun ah. Dose of provitamin from Pantene. Formula with provitamin B5 strengthens hair and helps build hair follicularity for 10 times less hair fall. Pantene. Huwag ka magpalinis! Nagkulang pa ako sa kusot! Manila! Nakakahiya! Gulat ka? Mag-night ka! Pero magpaninilaw sa night, Agustin, Paniwelyo at ay, Agustin, laban sa paninilaw! Epic search is over. Go, last month. Shoutout sa 3 viewers. 5 lang siya. Kain tayo. Kumain na kayo? Once again, let's give it up for the chairperson of 14 and
Because if you multiply those numbers by 4 or 4 points, it's going to be less than Uy. Day. Ayan. Pero sa 3 minutes, Oh, yan na yan. Kinakamay-kamay mo pa. yun. Hmm? Panaginip siguro. May imahinasyon lang yan ni Santino. Ha? Oo, may imahinasyon lang yan ni Santino. Malamang. Kasi nagsalita pa diyan yung ano, di ba?
Automax Prime Time 5. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong pagod at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring ipagsin ang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Uy, kainin mo na. Relax. Breathe. Makakalabas din tayo lahat dito na magkakasama. Hello, Ma'am Sop. Kaya naman na itong kanin. Eat dinner. Dinner. Eat dinner. Thank you very much for visiting my live. Musafarpur. Musafarpur. Ang tanong mo na yun. Huh? 3 viewers at Snapchat. Ano naman hinahanap mo? Halina para matulog na maaga. Wait, that one. Gusto ko yung pinamamad mo na. Saya ako. Thank you for always believing in me. Salamat. Salamat dahil alam ko kahit anong mangyari nandiyan ka sa tabi ko. Saan ko yung laban na mag-isa?
kong yan. Hmm. Bisa na? Lipat yung pagkain. Ah, ano mo doon? Ayunin mo yan ha. Ayoko mo. Ayunin yan. Naiwan mo na ako! Huli ka namin, ha? Bakit nakikita mo ba yung kalaban? Kaya nga. Pamilya din siya raw. Isa. Dalawa. Tatlo. Yes! Yes! Watch out! Yes! Ako na ang umalis, Sparrow. Marami na yung mga tama. Kami! Diba, Sparrow? Agad ka lang kay Jacob. Agad na siya. Hey. Martha, kumain ka na.
Ayan, birthday. Walang tuloy-tuloy. Tawag ko mo. Right now, we control what we control is our effort, and we see that it's working. Even the second Ay, huwag ka dyan, huwag ka dyan. Tutundaan pa talaga ni Mark yung kanina yung ano. no more win leads, and Pero may lumang no hina. offensive rebounds. So I think we should have to play that. Mabilang ka niya. Easy to do, pero we can only control what we can control. Dapat talaga yung ano siya. Anton Pedro, salamat din sa akin para sa segment na natin sa atin. PLDT, home always on. The connection going. Coach Chard, dati ikaw Ako? ko ni Apple to. Pero alam mo, Kumain ka muna dyan. sinabi ni Coach George kanina, Eat ka muna. the first quarter, sinabi ni Coach Ganyan na ganyan. Paano pinakita dyan eh? talagang ang picture na dito, ang control, something that wala ka. Ay, shout out. Ganyan talaga ang basketball. Ganyan rin ang so, one thing that I noticed in the scores, he already committed 11 turnovers. Kaya po pala na sa something else. So, that's 8 points against the group that is committing. There's only a 4 or 5 point difference
Ay, shoutout, Ma'am Jim. Yung Tacloban, shoutout.
Ay, shoutout, Jorwin Official. Ay, idol, shoutout, idol. Ginawa namin ito mga maray ko, syempre yung for like, din mga hinday, maganda rin na experience niya yung mga big brother, siya magaling big sister, siya mga hinday, no? So, last year, na-approve man kami, no? Lalaki yung dati mga maray, tapos this year naman, babae naman. Ayaw sana nag-play ng babae mga maray, kaya gusto niya brother lang kaniyang maray, no? Kaya lang, wala silang lalaki this year, mga maray, puro sila kaniyang mga babae. So, okay, kaya ako gusto ko rin experience, no? May hanap naman ng babae, ba? So, yun mga maray, hindi namin ang puno ng hinday. Temporary, temporary, periods lang kami sa kanya, pero in a very short, one lang period of time lang mga maray. Isang buwan lang kasi dito sa amin. So, kaya po. Andito yung sikat ng mukha ng mga koray. Si Idol Jorwin Official. Andito sa ating live. Thank you, Idol. Salamat. Ganito tayo eh. Sama-sama tayo eh. Ano magaling na natin ka na yung announcer sa karyahan, pero ting puso ka na itong baba, nagpabibi naman inawon. Uy, so... Natapos ka ng itlongan, malakot. Wah, ang baboy. Ang baboy din, ora. Naligo. Kansa guys, natapos sila ng itlog man. Kami yung Damyong girl, patayin nyo na yung ilaw. Damyong girl. O, di ba sabi ko matulog ka na? Alas 10 na, oh. Sige, game na. Game na, mag-move on na kayo, game. Bagong laro tayo. Ano? Panibagong laro. Ha? Oh. Matulog na. Kanina, nasa school, nagkantukan ka. Tapos pagdating sa bahay, buhay na buhay.